Sambong yan, herbal. Iniinom na ni inay. Kasi, ang sambong ay mabisa. Sa, herbal medicine ang sambong. Alam niyo ba yun, guys? Diba, alam naman siguro niyo, herbal medicine ang sambong. Para maiwasan o matreat ang kidney stone. Sa mga meron diyang kidney stone, ayan, inom-inom lang tayo ng sambong. Pero kailangan din ng advice ng doktor kasi baka mamaya overdose na yung pag-inom natin. May limitation din ang pag-inom ng mga herbal, guys, ha. Okay, kailangan din ng advisable ng expert. Okay. Tapos maganda rin to sa mga sugat-sugat, yung mga yung may nahiwa-hiwa. Ayan, maganda rin yan sa mga wounds or cuts. Tapos sa mga may rayuma, may rayuma dyan, yan, pwede rin natin inumin ang sambong. Tapos sa mga may ubo, ayan, maganda yan sa ubo at saka sipon. Diba, sambong, bukod sa oregano, meron ding sambong, diba? At hypertension. Maganda rin ang sambong sa hypertension. Okay? Ilalaga nyo lang, guys, for at least, parang kumulo, tas nakita mo naman na katulad nito. Katulad nito yung guys, oh. Ayan, katulad nito yung style niya. Luto na yan. I-boil mo lang. Tapos, inumin mo na lang. Gawin mong tsaa. Para maiwasan natin yung pagkakaroon natin ng high blood. At saka sa ubo at sipon. Ayan, maganda rin painumin yan. Anti-spasm. Hindi ko alam sa Tagalog ang anti-spasm eh. I-search na lang. Google na lang, guys. Tapos sa mga may problema sa diarrhea, ayan, anti-diarrhea yan. Okay? Ayan. Tapos sa mga may problema sa kidney stone, yan, mga herbal medicine na sambong, magandang painumin yan, guys. Salamat! Thank you for watching. Sana nakatulong.